Ayun oh, nagbabalik tayong muli mga kagagamba sa ating YouTube channel. Yan. Yung hindi pa subscribe dyan, baka pwede naman. Pa-subscribe naman, pa-share naman. Pa-like naman yung ating video mga kagagamba. Eto. Nako, gagamba. Pahirap ng gagamba, wala pang bumibili. Ayun na nangyayari dyan. Yan ang katotohanan. Yung iba, pinipilit magnegosyo ng gagamba, ay hindi nila alam kung paano gagawin nila. Umaasa sila sa umahango. Umaasa sila sa papost-post lang sila dyan. Mag-effort kayo para mag-uso gagamba kagaya ng ginagawa ko dati. Nag-iikot ako sa bawat eskulahan, bawat barangay, bawat mga squatter na maraming bata. Doon ako nagpapauso. Kaya doon sa lugar na pinuntahan ko, pag inikutan ko at pinausuhan ko yon, lugar na yon, abay malawak yung uso. Ngayon, dahil hindi na natin ginagawa yon, patay ang hanap buhay ng gagamba. Nakakadala kasi pag nagpauso. Pag pinausuhan ko, tapos may manininda ako doon, ayun na. Pagka lumakas na, umubos na ng 5 kaha araw-araw, sa iba nakukuha. Nakakadala, kaya tumigil ako. Ganun pa man, minomonitor ko yung sitwasyon ng gagamba, aba, mangilan-ngilan lang yung nagpaparating. Siguro, akala nila, kikita sila. Ang katotohanan yan, mga kagamba, hindi pa nga nila alam kung paano gagawin nila pag naistakan sila eh. Samantalang tayo, pag naistak ang gagamba, pag nagpauso ako sa isang lugar, ubos yung stock. Babagsak presyo ko yon para mag-uso agad dun sa lugar. Pero siyempre, susurveyin mo muna. Gaya ng sinasabi ko lagi, kailangan may 6 na buwan nang nakalipas na nag-uso yung lugar. Ang problema kasi ngayon, sa dami ng gustong kumita, lahat yung lugar na ini-schedule ko, abay, pinausuhan na nila ng pinausuhan, hindi tinigilan. Kaya ang nangyayari yan, hindi pumuputok talaga yung uso. Uuso man siya 3 araw lang, pang 5 araw, ala na, malam yan na. Matamlay na yung uso. Yan ang nangyayari. Shout out muna kay Double G. Kay Charles Agustin. Ano na ba yung channel mo, Charles? Big Dish, Spider, kay Kabok, yan. Malulupit yung laban ng gagamba niyan, si Kabok. Itong sila Kakamba TV, itong si Kuis TV, Viral. Asa na kaya itong mga ito? Happy Man. Asa na kaya ito? Hindi ko na nararamdaman tong mga to. Hayaan nyo, pagka mag-outdoor din ako ng panglaban ko dyan. Namimiss ko na rin magpalaban ng gagamba eh. Tapos sa ngayon, sa Pangasinan, bukod sa pawala na gagamba, kakaunti na uhuli, tumataas din. Dahil siyempre, yung mangingilaw, hindi yan mangingilaw kung babaratin mo. Kailangan may presyo ka para sipagin din silang mangilaw. Kasi, kaunti na lang nahuhuli nila. Yung isa umuli ng 70, yung isa umuli ng 50. Ay kung 2 piso isa nun, may 100 siya sa loob ng 2 oras o 3 oras. Mahabang lakaran ang mangyayari pagka ganun madalang ang gagamba. Natural, ikot ka ng ikot, lakad ka ng lakad. Baka sakaling makachimpo ka ng madami.
Pero wala, panahon ganito, wala. Medyo may kalabuan na pagka na-harvest na lahat ang mais. Medyo pahirapan na pagka ganyang paubos na yung mais, tapos nalinang na lahat yung mga bukid, nataniman na lahat ng palay. Ayun, lilitaw ulit ang gagamba niyan mga Septembre, pag matataas na yung palay, kung hindi i-sprayan ng pamatay piste. Pag nadali na naman sila ng pamatay piste, wala rin, yung mga similya patay din. Maliban yung iba, mayroon kasing gagamba na galing sa ibang lugar na nagpapalipad ng sapot. Sa buong magdamag yun, malayo na harating nun, papalipad dun. Kaya lang hindi masyadong kalayuan. Pinakamalayo na yung 500 meter nun, kasi siyempre mauubusan ng sapot yun. Malit lang ang tiyan nun, hindi naman lahat ng laman ng sapot. Yun. Tapos, ang isa pa ditong malupit, aba, may mga scammer pa na sila. Kalulupit nyo. Ayaw nyo magbanat ng buto. Gusto kumita agad. Ayan. Kaya, yung iba, dalang-dala. Sabi no, mayroong nagsabi sa akin, na-scam ako dahil. Ako, ingat dyan sa scammer. At saka magpapayag sa pera muna bago gagamba. Kita mo, pagka nag-deal kayo na, padala mo muna ang pera. Ay, ang gagamba, ayaw. Kung siya nga, ayaw pagkatiwala gagamba niya, ikaw pa, pagkatiwala mo pera mo. Medyo may diferensya na yung pag-iisip mo pag pinagkatiwala mo. Siya nga, walang tiwala sa'yo. Yan ang nangyayari dyan. Shout out kay Gagambal TV. Yan, nagparamdam siya. Si Gagambal TV. Nakita ko yung comment niya kanina. Ang mangyayari ngayon yan, ang dadami naman mas bati. Pero ang problema ngayon, hindi naman nuhuli yung mga taga Masbate ngayon, nagkakagira doon. Ilang NPA yung napatay. Kaya ngayon yung mangingilaw takot mangilaw kasi baka mapagkamalian silang, nako, mabaril pa sila. Yun ang nangyayari ngayon. Kaya pati Masbate ngayon, madalang na, hindi pa uso, wala masyadong nagpapalaban, ulan pa ng ulan. Ito ang masakit dyan, mga kagamba, no? Pag nagpausok at nag-ulan ng 3 araw na hindi makalabas ang batan, laos na agad. Sayang. Sayang lang ang pinagpaguran mo pag nagpausok ka. Yan ang update natin ngayon, mga kagamba. So, hanggang sa muli, update ko ulit kayo. Nakakatuwa lang kasi nangyayari ngayon sa kagamba.